We have another farm over there, darling. Oh. Let's go. Na pa di ba sa kandas tatay dito tay? Ay ta. Oh, tito ni mga trabaho. Kita biyak kayo ni Diyos ay na ang kano-kanaw eh. May motor. It's a stick. Oh. Yay. Ang saan may pagkuha sa mangga? Ha? Muto na may hagdan ba? Na may katkat, na may hagdan diha makatkat. Dire ay. Ay, dira nga kaagi ay.